Isang magandang Bagong Pilipinas ngayon ay Huwebes, July 16, 2026. Diretsahang usapan ng mahalagang isyu sa bansa kasama ang kinatawan ng mga ahensya ng pamahalaan. Ako po, si Joshua Garcia. Mula sa Clark Development Corporation, ako naman po si Attorney Nicolette Henson. Ihahatid namin ang mga programa at serbisyo para sa taong bayan. Tutok lang, darito na ang Bagong Pilipinas Ngayon. Accomplishments at mga programa ng Department of Energy para sa patuloy na pagsusulong ng Bagong Pilipinas. Ating pag-uusapan kasama si Department of Energy Secretary Sharon Garin. Secretary Garin, magandang tanghali po. Good noon. Thank you for having me here. At welcome po sa Bagong Pilipinas Ngayon. Secretary, unahin po natin itong isa sa pinakamalaking prioridad ng Department of Energy ngayong taon ay ang pagpapabilis ng renewable energy projects. Kamusta na po ang progreso ng bansa sa pag-abot sa target na 35% renewable energy share pagsapit po ng taong 2030? Nag-start pa lang ng SONA, first SONA ni President, the directive was to reach 35% by 2030. Ngayon po, naumpisan yung mga 20-22% pa lang. Now we're at 25%. So our trajectory is very good. Maganda yung momentum, and I think I can confidently say na we will reach the target set by the President by 2030. Kasi po lahat po na ahensya, lahat po ng mga tao po sa energy family, they're all working on this following the directive of the President. Secretary, isa sa mga hakbang po ng DOE ngayong taon ang pagpapabilis ng Green Energy Auction Program. Ano pong inaasahang magiging ambag nito sa pangmatagalang supply ng kuryente sa ating bansa? Alam mo yung Green Energy Auction Program namin, we asked the developers to join. Pag nanalo sila, meron silang mga 20-year contract at fixed rate. And so far po, sobrang successful to. We're oversubscribed. Actually, sobrang gustong sumali. And as of today, we have already awarded 20 gigawatts, 20,000 megawatts yan. Sobrang laki po yan. And then we'll auction more, 25 gigawatts more in the future pa. This year, actually. So, what does it mean? It means that the investors like investing in the Philippines. Marami pong perang pumapasok sa Pilipinas, hindi lang yung domestic companies, also international companies. Why? Because they trust the system that we have. They trust the President's leadership in renewable energy, and they come in trusting that the country will take care of their investments. Yes, and that's good to hear na mas marami pa mamumuhunan ang ma-attract natin. And Sec, kamakailan po ay you have done some recalibration in terms of Green Energy Auction Program, Round 5, particular po para sa mga offshore wind projects. Ano po ang layunin ng hakbang na ito? Kasi every time kasi nag-auction kami, iba-ibang technology, solar, onshore wind, mga ganon. Yan, sanay tayo dyan. Nakikita niyo yan, pag umikot kayo ng Pilipinas, meron. Offshore wind is special. This is the first time. This will be the first time. Hindi po ganun kadali yan kasi kailangan ibaon siya sa tubig, sa dagat, no? And then you have to have the rights to build it on the seabed and maglagay ng mga transmission, at kailangan may port ka para mag-construct. So it takes a long, how do you call that? Like a whole of government approach. May port, may seabed, natural resources natin, may transmission ng NGCP, may DOE policies, may ERC. So ngayon po, we have a pause on the offshore wind, pero mag-a-announce kami next week, sa Monday, kung ano na yung plano. Kasi inaayos namin para sigurado naman na protected yung mga investments ng mga investors natin. That if we do award, the government can be confident of delivering their part, no? Kailangan ang ports ready, ang mga agreements ready. So, kasi ready din sila mag-invest dito ng billion-billion na pesos. Secretary, sa dami po ng renewable energy investments natin na pumapasok sa ating bansa, paano ninyo tinitiyak na mga projects po na ito ay matatapos sa tamang oras at hindi maantala ng mga permit at iba pa pong mga regulatory requirements? Hindi madali yung trabaho na yan because it's a whole of government approach. Pero despite all the setbacks natin, mga problema, we're 85% of foreign direct investments. It's trillions ang pumapasok because of renewable energy. Now, how do we approach that? We talk to each other.
madali makausap yung DTI with Sec Chris, DNR, DOTR, no? Nagtutulungan kami, even DILG, so to help us with the LG. So we need all that help. And I think nakikita yan ng mga investors kasi number 2 tayo in the world on investment destination for renewable energy. Because, why? Because of the policies. Hindi lang sa returns, kundi sa policies na naset natin. It means that we are issuing good policies. And that's the work of not just DOE, but all the agencies involved in the project. Alright. And maliban po dun sa pagpapabilis ng proseso para sa mga investors and the policies that we have, ano pa po yung ginagawa ng DOE para po mas makahikayat pa ng mas maraming lokal, maging mga dayuhang mamumuhunan sa renewable energy sector? Green energy auction is still good. Marami tayong mga bagong green energy auction. Mga nakakatuwa, auction para sa mga, alam mo yun, may stilts para sa fish pond, pwede silang mag-alagay. O parang solar on fish ponds, solar with agriculture, solar on yung mga canals ng NEA, gusto rin natin palagyan sana yan, ng solar para hindi mag-evaporate yung tubig, no? Para maka-conserve tayo. And we're doing an auction for Mindanao, especially para kasi we do believe that Mindanao is ready for more investments. So, ang daming gustong sumali. So we're just trying to innovate, not just for the sake of innovation, but what the country needs. And yun po yung ginagawa ng DOE, responding to that, para maka-attract tayo ng maayos ng mga investors, yung matino, ayaw natin yung mga fly-by-night lang. Okay. Kailangan kasi pinaglalaruan mo dyan yung the economy, not of the country, but also of the households. Kailangan we choose the right investors and we give them the right project. So, yan po yung convergence dyan. And we're lucky enough with DOE that everybody's helping us out and everybody wants to invest in the Philippines. Sec Sharon, isa rin po sa mga programang isinusulong ng Energy Department ay yung net metering program. Ano po ba ang layunin at update natin tungkol dito sa ngayon at bakit po ito mahalagang palawakin? Ito po isa sa mga importanteng directive ng President dahil nasa niya, no? Ayusin yung net metering kasi daw siya, kahit siya man mismo, 6 months daw yung hintay niya para ma-approve yung net metering. Ang problem is the permitting. The processing kasi involved in yung mga distribution utilities, yung mga local government, kasi kailangan pa-inspect. So, we have a multi-party agreement with the ILG and para mapabilis ang process, less requirements, faster processing na mga deadlines. And I think and ERC is also on board. Ang net metering kasi, papalagay ka ng rooftop solar, tapos ang sobra pwede mo ibenta sa Meralco, for example, no? So, bumibilis yung process. Hindi pa ganun kabilis kasi natututo pa yung mga tao, lalo na mga LGUs natin. Pero ngayon may bago kaming policy para makatulong dyan. Kung wala kang plano magbenta, pwede mas madali pa, lalong mas madali pa kung i-plug and play mo lang yung mga rooftop solar mo. Basta safety standards nandyan, you don't need all the other requirements. Mas simple na lang yung application. So we're pushing and pushing para dumami ang mga rooftop solar natin. Well, with that being said, sa inyo pong pananaw, Secretary, gaano po kalaki kaya may tutulong itong net metering in terms of sa pagbabawas ng demand sa ating power grid, lalo na po sa tuwing peak hours? Opo, sobrang kailangan niya. Lalo na, lagay ka rin ng battery, no? Para kahit wala na yung sun, ang araw, meron ka pa rin ilang oras pa. It will help kasi sarili mong control you know, at control mo yung electricity consumption and production mo at mababawasan talaga yung may kilala ko, they invested on solar power before. They used to pay 25,000. Ngayon, mga 5,000 na lang binabayad. So, in a few years, bawing-bawi mo na siya So, not only on your savings, but also in your energy security. Kahit mag-blackout yung mga neighbor mo, meron ka pa rin electricity. So, it's a matter of household energy security on that level. No? So, kami sa DOE, we really encourage all buildings, lahat ng malls, lahat ng mga government offices, private offices, let's do solar on our rooftop kung pwede lang. Pati ang parking lot ninyo, lagyan nyo na rin. Secretary,
para po sa kaalaman ng publiko, ano nga po ba ang pangunahing benepisyo nitong net metering program ng gobyerno para sa mga pamilya at maliliit pong mga negosyo na naglalagay nitong mga, nasabi nyo nga pong rooftop solar system? Kasi pag many of our companies, the biggest cost is electricity. And in fact, we are said to be one of the most expensive in our region, ano. So kung meron kang net metering, meron kang solar rooftop, it can bring down the cost, no? Babawasan yung gastos mo sa negosyo mo, and indirectly it will help our communities kasi mas mura na rin yung pagbenta mo ng produkto mo. At the same time, for the households, it will lessen their electric bills, no? So instead na nagre-reserve ka ng 3,000, 5,000 dyan every month for your electric bill, you can use that for schooling of your children, better nutrition for your family. No, mas essential na ang priorities mo instead of putting it all in electricity. So malaking tulong po to if you have rooftop solar. Okay. At this point, ano po ang target ng DOE sa pagpapalawak po ng bilang ng mga kabahayan at establishmento na gumagamit ng net metering sa mga susunod na taon? We're really pushing kasi gusto namin, actually, ang one of our priorities is to have more net metering or even rooftop solar in Visayas. We're doing actually an auction for a rooftop solar in the Visayas. So we're pushing more rooftop solar kasi yun po yung low-lying fruit natin. Hindi mo kakainin yung agricultural lands, no? You won't use any other land na mababawasan yung food security natin. But at the same time, you'll be producing your own power. So we wish that all houses would have that. So we're improving our policies. Pwede ka na mag-aggregate ngayon, isang subdivision halimbawa, pwede silang mag-project, o lahat na negosyo mo, lahat na Jollibee mo halimbawa, pwede mo palagyan na. So we're improving all our policies on that so that you can have more options to producing your own power and using your own power. Yes. Maganda po maintindihan ng ating mga kababayan yun. Mahirap Baka kasi iniisip nila na, uy, put solar farms, you have to plant. yes. Pwede pala, and then people have work, they can sell it in the market. So ang community magta-thrive kahit nandyan yung solar. Bagong Pilipinas ngayon.
countdown at program para sa talaga. It's all paperwork, bureaucracy. So we made it simpler. Actually, yung pinakamagandang ginawa na dyan ng DOE is pag registered ka na legit ka na 4-piece, no? Okay. Automatic ka. Wala nang other processing pa. Bahala na lang yung distribution utility and DSWD and DOE mag-usap together with the ERC. Pero kung qualified ka na 4-piece ka, then you're automatically discounted na. I think I'm not sure kung 50 kilowatt hours ba or 100 kasi inaayos pa yung mga numbers, no? Pero pag ganyan, wala ka nang kailangan gawin. Okay. You just receive 0 na lang in your bill. So madali at pakonti-konti, dumadami na talaga yung registered natin. So laking tulong yan, ha? Yes. Imbis na bayad mo kuryente, di pambili mo na ng Grocery. pagkain, Yes. ha? Yeah. At maliban po dun sa simpler process Yeah. na nabanggit niyo po, Sec, paano din po tinitiyak ng DOE na ang mga subsidiya sa ilalim nitong Lifeline rate program ay tunay na napupunta talaga doon sa mga pinakanangangailangan sektor ng bansa? It takes a whole government. It's not just DOE because we need the Department of DSWD to validate, na. So constant yan, kailangan constant yung communication kasi from one month to another, pwedeng mabawasan o madagdagan, na. So kailangan constant yung communication with the LGU, DSWD, ERC, DOE, lahat po na government agency. So we need to make sure that only those deserving. How do we do that? We just need proper coordination and we do that. Kaya effective siya. Secretary, may mga panawagan po na palawakin ang coverage ng Lifeline Rate Program dahil po sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Bukas po ba ang departamento sa posibilidad na ito? Yes, kasi we start with 4-piece. There's ang dami-dami na yan na families. We're starting with that. And I think may mga iba pa na nagre-request na include yung iba na hindi sa 4-piece. We are open to that. Right now lang, medyo nagpo-focus lang kami sa 4-piece beneficiaries. Kasi million-million na sila, eh. And we need to complete that first. Sila yung first most deserving. So, i-layer lang muna natin, but we are open to other possible beneficiaries depending on the SWD and the LGUs. Okay. Pero Sec, dinami po natin, itong Lifeline rate, hindi po ito isa-shoulder dun sa mga upper class or upper middle income Correct. class. The Lifeline rates actually, it's very small, mga ilang centavo yan. When you look at, just to be clear about it, when Yes. you look at your electric bill, generation, transmission, ganon. Nakalista yan, how much you pay for that. There's UCME, UCME may Lifeline rates na naka-include dyan. It's our contribution, it's based on law, ha? Yes. Based on law na konting contribution ng mga may kaya. Okay. Na. So it's like our help to those who are in most need. So it's a community or a national activity, no, not just as a burden on the budget of the national government, but also may ambag din lahat. Alright. So talagang whole of nation Yes, approach. sir. Yes. So patuloy din po ang layunin ng pamahalaan na makamit naman ang 100% household electrification. Kumusta na po ang estado ng programang ito at lalo na po sa mga isla at liblib na komunidad? Alam mo, sobrang bilis natin manganak, no? Hindi na mahabol ng linya natin. But we are in a good place. We are at 94.9% energized na. Pero yun yung 5% yung hinahabol palagi kasi the growth rate is also fast na. But we're concentrating more on Mindanao now kasi Mindanao is lower than Visayas and Luzon. At para lang may parity din, no? Para once you energize kasi progress comes. So Mindanao needs better connections and more energization. Now, many of the islands that you mentioned, marami pa dyan ng maliliit. It's too expensive rin to connect all of that. Kasi minsan mga 10 lang bahay dyan, no? So we're becoming more creative.
We deploy mga parang etong itsura niya parang container na may nakakabit na solar, merong battery at merong diesel din o kung ano man na gas rin na turbina, no? And then we also deploy for the houses, individual houses, meron silang binibigay ng mga solar panels na may kasamang bombilya at radyo. So we're trying to be more creative about that. So hopefully we can cover more and more kasi every island or every community needs its unique solution. Hindi yan yung i-connect natin lahat. There has to be a better solution than just connecting. Different strokes for different. Yeah. Kasi minsan sobrang layo. Minsan 20 kilometers away from the tapping point, medyo sayang din yung gastos. So we might as well find another solution that will be fitting to that community. Secretary, sa ibang usapin po, ngayong taon, kinahaharap din po ng bansa ang pandaigdigang oil supply disruptions. Hindi pa tayo tapos. Hindi pa pala. Dahil sa sigalot sa gitnang Yeah. silangan. Para maunawaan po ng ating mga kababayan po, no? Bakit limitado po ang kakayahan ng pamahalaan na kontrolin ang mga ito doon po sa mga hindi pa po Opo. gaano nakakaintindi ukol dito? Kasi may oil deregulation law tayo. Nung panahon pa ng mga lolo mo, mga tatay ko, they decided to privatize everything. So wala nang regulation. Private, dahil they believe that competition will keep the services good and the prices low. So, libre na sila. So ngayon, wala tayong regulatory powers over the prices. And even on the importation, control lang ng safety and all that, no? Pero kulang yung powers of the government to control oil companies. What was the instrument? It was the oil deregulation law, which is being tackled. Buti naman at tinatakal ngayon ng Kongreso at Senado for the revisions. But what saved us despite may oil deregulation law tayo na hindi natin makontrol yung presyo at yung behavior of oil. It was the declaration of the President of the energy emergency. Okay. Kasi with that, we used the emergency powers to dictate the adjustments on the price, i-monitor yung inventory ng mga oil companies. So we had more powers and it was really a good move of the President to do that because it gave DOE more regulatory powers and teeth sa sitwasyon na to. So kaya pag napansin nyo, wala tayong panic buying at all na nagrasyon-rasyon tayo. Presyo is really uncontrollable because we're so dependent on the international market. But I think how people lived during this crisis, it was not as bad as other countries actually. Well, aside po dun sa National Energy Emergency na dideklara nga po ni Pangulo Marcos Jr., ano pa po mga hakbang ginawa ng DOE para po mapanatili or sa tingin niyo po, mga ginawa ng DOE para mapanatili nito yung mababa o yung sapat na supply ng enerhiya para sa taong ito? Well, we did ang dami-dami namin ginawa. Pero I think the best thing was just to keep people updated. No? Every Monday, we just explained what was happening. But how did we control the whole, because of the emergency powers, we bought our own fuel. Mga 1.6 million barrels yata yung binili ng PNOC to make sure na kahit kumulang yan, meron tayong reserba. We kept monitoring all the oil companies. We also suspended the market sa electricity para hindi umakyat yung power rates natin. We monitored all our diesel plants. Kaya lahat po, full coordination yan. Hindi lang po ako, kundi buong DOE po talaga yung gumalaw dyan. And all other agencies. Ang maganda kasi is there was uplift. No? We had a better coordination with everyone, and with the President activating Uplift Committee, it really helped DOE in making sure na we were closely monitoring and everything was transparent talaga. Secretary, ano po yung mga naging hakbang naman po ng DOE upang mabawasan yung epekto ng oil price hike sa mga motorista, transport workers, at mga ordinaryo pong mga mamamayan? Sila kasi yung pinakakawawa sa lahat because the price, ang pamasahe mo, regulated. Na? Tapos, yung presyo ng gasolina na ginagamit mo para mag-drive, hindi regulated. So, may pressure point talaga doon sa driver. Sila yung sumasalo ng gastos.
pero hindi sila makasiling ng singil ng additional. So what we have done on our part lang sa DOE is offer together with DOTR a 10 peso discount for every liter ng mga jeepney drivers natin. That helped also, no? But at the same time, nung nalaman yun ng DOTR, they already did all their ayuda. May ayuda sila sa mga drivers, meron silang service contracting. Si DA gumawa rin ng ayuda for agricultural sector, and si DTI din for the logistics. So, yun nakatulong ng pakonti-konti. It's not enough to really put them back pre-war situation. Pero I think nakatulong yan. At ang mga tao din nag-respond din. Mga Filipino are very resilient and responsive in this sense. Na kumonti din yung biyahe at nakasave din yung mga iba. But we are still on it. Hindi pa namin yan sinususpend. Okay, The assistance is still there. All the discounts of the oil companies are still ongoing. So coordination with the oil companies are still there. So hindi pa kami, we're still not out of the woods pa. We're still continuing the assistance to the drivers. That's good to hear po. Well, Secretary, maliban naman po sa renewable energy, ano-ano pa po yung mga hakbang ng DOE para po mapatatag pa natin ang energy security sa Pilipinas sa mga susunod pa pong taon? We are, the President actually instructed us to fix Visayas. No? Because Visayas is suffering from yellow alerts and red alerts. So, those areas. I think those are the pain points talaga ng energy natin. Because pag naayos yung Visayas, Luzon doesn't have to export to Visayas and Mindanao. Is continuing with the green energy auction na para kahit independent tayo pero clean pa rin. We're also pushing for more exploration activities. Last week po pumunta ako sa Pangasinan for the hydrogen, first time in the world. Hydrogen exploration with an American company. And the president actually signed like 13 contracts na so far, no, during this time for more exploration in the country. Kasi lesson more renewables, more indigenous, kahit fossil yan, basta galing dito sa atin, para hindi tayo controlled ng gera ng ibang bansa. Pagdepende ng ating bansa sa imported na langis at fossil fuel. Ang maganda kasi sa renewable, it's clean. The sun and the wind is found in our territory. It's faster to construct yung solar actually. And it's cheaper than diesel, no? Renewable energy. Tapos ang maganda diyan, so many companies can it democratizes the renewable energy actually is one of the best solutions for us. It's ours and we have control over that. But it's not the only solution. We cannot just have renewable energy forever. Kasi nawawala yung araw eh. So we need to have more batteries, more pump storage, mga reserva natin, and also more base load. Which means like yung mga steady lang, renewable energy, packet pababa, di ba? Minsan may araw, minsan wala. There's gas. So marami tayong dapat i-explore and we need to have more engineers to explore all these ideas na para meron tayong steady pero dapat indigenous. So that's our push. Renewable, yes, but we need something more to make sure that kahit wala sila, meron tayong reserva. Alright. Well, ano naman po, Now, meron tayong more auction to come. The green energy auction, 25 gigawatts. We will do that within this year and maybe early next year kasi hanggang GEA, di ba, GEA 5 na tayo, hanggang GEA
Gayat 8 na yata yan by that time. So we were willing to push for more renewable energy. For energy savings. Kaya po, bukas pupunta ako ng Iloilo para i-promote po yung oras natin sa efficiency na hoping people will learn more about the behavior of saving energy. Hindi po to problema lang po ng DOE or ng presidente natin. Every Saturday, 1 hour, make it a habit. One bulb at a time, that's nation building. So hopefully we can. Please rest assured that DOE is really working hard, whether it's on oil or in energy. Pero this is, we have a president who's very. We have an energy secure Philippines, and that is through the work of DOE and the rest of the agencies at konting tulong sana sa ating mga kababayan. Alright. Bayan, manatiling nakatutok, magbabalik pa ang Bagong Pilipinas Ngayon. Ang TESDA, hindi nyo ako pababayaan. Mga isyong komplikado, lilinawin ng gusto. This is bakit sa atin itong Philippine Sea? Have you engaged in many of the needed, shall I say, restructuring of the armed forces to defend the territory of this republic, to defend the sovereignty of the Republic of the Philippines? Pag-usapan natin with Oscar Orbos. Dito lang sa inyong People's Television. The Cine Bata Video Festival is calling for submission of video entries for, by, and with children. Submit videos with the theme, Hear My Voice. Deadline for submission of entries is on July 31. For our next food crawl, Palapiro lang ang pagkakas ng ating talaga. Hanggang sa loob ng meat, may flavor. Ang sarap. tara na sa another Chibugan kasama ang certified foodie na si Joshua Garcia. Teka lang. Kumain yung Sir Carlo. Ngayong linggo, alas 10:30 ng umaga. Konti lang sa'yo kasi sa akin to. Ang damog na naman sa shawarma! Dito lang sa PTV. Ang hiling ng prosecution ay mailabas ang buong katotohanan. That is why we have requested the issuance of subpoena duces tecum for the bank records, tax records, and anti-money laundering council reports relating to Vice President Sara Duterte and her husband, Attorney Mans Carpio. Since this impeachment court has the sole power to determine what constitutes an impeachable offense, no one, not the Supreme Court, much less the defense,
can impose limitations on that power. May karapatan at kapangyarihan ng impeachment court na busisiin ang mga bank records ni VP Sara. This is your People's Television. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Nagbabalik ang Bagong Pilipinas Ngayon. Inanunsyo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pinalawak ng mga tulong sa ilalim ng Unified Package for Livelihood, Industry, Food and Transport o UPLIFT program. Target nito ang pagbibigay ng cash assistance sa 7.5 milyong kabahayan o katumbas ng 37.5 milyong Pilipino para maibsan ang epekto na nagpapatuloy na problema sa supply ng langis sa mundo dahil sa nagpapatuloy na tensyon sa gitnang silangan. Ayon sa Pangulo, makatatanggap ng hanggang 2,000 piso na karagdagang tulong ang nasa 3.5 million na benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program at Walang Gutom Program. Magbibigay din ang pamahalaan ng tulong para sa 2.5 milyon na nasa poor at near poor households na natukoy sa 2024 Community-Based Monitoring System. Samantala, nasa 1.5 milyong manggagawa at kanilang pamilya na mababa ang kita na nakumpirma sa talaan ng Social Security System ay makatatanggap naman ng 2,000 pisong tulong pinansyal kada buwan mula ngayong Hulyo hanggang sa Disyembre. Tiniyak ni Pangulong Marcos Jr. na may pagkaloob ang tulong ng mabilis, maayos at mas maginhawa para sa mga Pilipino sa pamamagitan ng digital na pamamaraan. Layunin ng uplift assistance na mapangalagaan ang kakayahan ng mga pamilyang Pilipino na matustusan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Kasabay nito, pinalawak natin ang saklaw na tulong upang mas maraming Pilipino ang makinabang sa programa. Sa ating pagkakaisa at pagtutulungan, mapapanatili natin ang katatagan ng ating bansa at maisusulong ang isang mas maunlad na kinabukasan para sa lahat sa ilalim ng isang bagong Pilipinas. Inaasahang mapalalakas pang lalo ang pagtutulungan ng Pilipinas at Singapore sa iba't ibang sektor. Ito ay matapos makipagpulong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kay Singapore Prime Minister Lawrence Wong. Kabilang sa tinalakay ng dalawang leader ang pagpapalawak ng kalakalan, pagbubukas ng oportunidad sa artificial intelligence at pagpapalakas ng pagtutulungan sa kalusugan at social development. Nagkasundo sina Pangulong Marcos at PM Wong na isulong ang mga bagong bilateral agreement na ibayong magbibigay benepisyo sa dalawang bansa. Muli ring pinagtibay ng Pilipinas at Singapore ang parehong commitment na panatilihing mapayapa, matatag at maunlad na ASEAN region. Kaugnay ng balitang yan, inaasahan na rin ang mas pinabuting kalusugan ng mga Pilipino kasundo ng pulong ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa ilang matataas na opisyal ng ABC Impact kasama ang Ayala Group at Temasek Trust Ecosystem. Tinalakay sa pulong ang pagpapalawak sa access ng bawat isang Pilipino sa dekalidad na serbisyo medikal. Muli pinagtibay ng ABC Impact ang kanilang suporta at pamumuhunan sa bansa pagdating sa ABC Health. Kabilang sa kanilang mga hakbang ang pagpapalawak sa mga ospital, multi-specialty clinic, retail pharmacies at iba pang serbisyo. Samantala, nakipagpulong din si Pangulong Marcos Jr. kina Singtel Group CEO Yuen Kuan Moon, Globe Telecom President at CEO Carl Cruz at Ayala Corporation Vice Chairman Fernando Zobel de Ayala. Ang Singtel ay isa sa pinakamatagal at pinakamalaking telecommunications company sa Singapore. Tinalakay nila ang mga hakbangin na magpapalawak ng pamumuhunan sa digital infrastructure ng Pilipinas at magpapabilis sa digital transformation ng bansa.
Dahil Thursday ay CDC Day, ihahatid namin sa inyo ang mga programa at proyekto ng Clark Development Corporation para sa patuloy na pag-unlad ng Clark Freeport Zone tungo sa isang bagong Pilipinas. Dibidendo ng CDC na ibinalik sa pamahalaan umabot sa mahigit 8 bilyong piso sa loob ng 4 na taon. Samantala, halaga ng semiconductor at electronics exports ng Clark sumipa naman sa $3.8 billion. At authentic Mediterranean dining experience hatid ng isang restaurant sa Clark. Ang mga yan sa report na ito. Mahigit 8 bilyong piso. Ganito kalaking halaga ang naibalik ng Clark Development Corporation o CDC sa pamahalaan sa loob ng 4 na taon. Pero saan nga ba napupunta ang perang ito? Ang mga dividend na inireremit ng mga government-owned and controlled corporations o GOCCs tulad ng CDC ay nakatutulong sa pagpopondo ng mga programa at proyekto ng pamahalaan para sa mga Pilipino. It's now time to introduce this year's members of the Billionaires Club. This is an elite circle of GOCCs that turned over more than 1 billion pesos in remittances. The Clark Development Corporation with President and Chief Executive Officer Agnes Vicenta T. de Venadera. CDC remitted 2.597 billion pesos. Thank you, CDC. Mula 2022 hanggang 2025, umabot sa 8.092 billion pesos ang kabuuang dividend remittances ng CDC sa national government. Dahil dito, nananatili ang CDC bilang isa sa mga kabilang sa tinatawag na Billionaires Club ng mga GOCC, mga korporasyong pagmamay-ari ng pamahalaan na nakapag-aambag ng hindi bababa sa 1 bilyong piso sa pambansang kaban bawat taon. Sa likod ng mga numerong ito ay ang patuloy na paglago ng Clark Freeport. Dito matatagpuan ang mga negosyo, pamumuhunan at mga manggagawang sama-samang nag-aambag sa paglago ng ekonomiya. Ayon sa CDC, kasabay ng pagtaas ng dividend remittances, ang paglaki ng revenues, pagdami ng investments, paglawak ng mga negosyo, at paglikha ng mas maraming hanap buhay sa loob ng Freeport. Ayon kay CDC President at CEO Attorney Agnes Vicenta de Venadera, ang mga naging resultang ito ay bunga ng matatag na pakikipagtulungan ng pamahalaan, mga locators, investors at manggagawa na patuloy na nagpapaunlad sa Clark. Aniya, ang mahusay na pamamahala at maingat na pangangasiwa ng mga yaman ng korporasyon ang nagbigay daan upang makapag-ambag ang CDC sa national government habang patuloy na pinauunlad ang mga serbisyo at pasilidad sa Freeport. At sa bawat pisong na ibabalik sa pamahalaan, may mas malawak na layunin, ang pagpapatupad ng mga programang pinakikinabangan ng mga Pilipino. Mula sa mga daan at infrastruktura hanggang sa mga paaralan, ospital at iba pang serbisyong pampubliko, patuloy na nagiging katuwang ang CDC sa paghatid ng pag-unlad sa mas maraming komunidad. Dahil sa patuloy na paglago ng Clark, mas malaki rin ang naihahatid nitong ambag para sa pag-unlad ng bayan. Mula sa mga microchip na ginagamit sa mga cellphone, sasakyan at iba't ibang makabagong teknolohiya sa buong mundo, malaking bahagi nito ay nagmumula sa Clark Freeport. Noong 2025, umabot sa mahigit $3.8 billion ang halaga ng semiconductor at electronics exports ng Clark, isang malaking ambag sa industriya at ekonomiya ng bansa. Sa kasalukuyan, may 22 semiconductor at electronics companies sa Clark na nagbibigay ng hanap buhay sa 4,289 na manggagawa, patunay ng patuloy na pagtitiwala ng mga mamumuhunan sa Freeport. Upang mas mapalakas pa ang sektor, nagtipon ng CDC at mga locators sa isang dialogo na nakatuon sa pagpapaunlad ng workforce, pagpapadali ng mga proseso, at pagpapalakas ng kanilang kompetitibidad. Ayon kay CDC President at CEO Attorney de Venadera, mahalaga ang tuloy-tuloy na pakikipag-ugnayan sa mga negosyo upang matiyak na tumutugon ang mga serbisyo at programa ng pamahalaan sa kanilang mga pangangailangan. Ipinakilala rin ng CDC ang mga serbisyo nito para sa mas mabilis na transaksyon, pagpapaunlad ng kakayahan ng mga manggagawa at suporta sa paglawak ng mga operasyon ng mga kumpanya sa Freeport.
Sa pamamagitan ng mga ganitong pag-uusap at pakikipagtulungan, layunin ng CDC na mas mapalakas pang pamumuhunan, makalikha ng mas maraming dekalidad na trabaho at mapanatili ang Clark bilang isa sa mga nangungunang sentro ng manufacturing, inobasyon at paglago sa bagong Pilipinas. Kapag mas mabilis ang mga proseso, mas maraming oportunidad ang nabubuksan para sa mga negosyo at manggagawa. Ito ang layunin ng mga hakbang na isinulong ng Clark Development Corporation at Department of Labor and Employment matapos mapakinggan ang mga concern ng mga employer at investor sa Clark tungkol sa pagproseso ng Alien Employment Permits. Ang Alien Employment Permit o AEP ang pahintulot na kailangan ng mga dayuhang empleyado upang legal na makapagtrabaho sa Pilipinas. Kasunod ng pagpapatupad ng Department of Labor and Employment ng Administrative Order No. 199 na naglipat sa Bureau of Local Employment ng pagproseso ng lahat ng Alien Employment Permit o AEP applications at renewals. Nakipagpulong si CDC President at CEO Attorney De Vanadera kay DOLE Secretary Francis Tolentino upang ipaabot ang mga concern ng mga employers at investors sa Clark. Kapag Mediterranean cuisine ang pinag-uusapan, madalas iniisip natin na kailangan pang bumiyahe sa ibang bansa para matikman ang mga authentic na lasa nito. Pero paano kung ang susunod mong food adventure ay nasa Clark lang pala? Mula sa mga putahing nagmula sa hilagang Afrika at gitnang silangan, hanggang sa mga recipe na ipinasa sa iba't ibang salinlahi. Ngayon, maaari nang tikman ang isang authentic Mediterranean dining experience na hindi umaalis ng Pilipinas. Sa puso ng Clark Freeport, may isang restaurant na nagdadala hindi lamang ng mga bagong lasa, kundi ng isang bahagi ng kultura ng Mediterranean. Ito ang Kuskusi Mediterranean Grill. Dito, bawat putahe ay may dalang kwento mula sa mga pampamilyang recipe, mga spices na kilala sa rehiyon, hanggang sa tradisyong nagbubuklod sa mga tao sa paligid ng isang hapagkainan. The company, Habibia Incorporated, aims not only to offer guests a genuine, excellent service, but to highlight the well-being and health of everyone. So their goal is to provide the community a holistic and vibrant environment. Okay, so for the first-time customers at Kukusi Mediterranean Grill can look forward to authentic Mediterranean and North African dishes, a cozy barnhouse interior, and a warm hospitality. So guests can expect signature items like tender lamb kofte, hummus, beef kebab, and other Mediterranean cuisine. Para sa mga may-ari ng kuskusi, higit pa sa negosyo ang kanilang layunin. Nais nilang maipakilala sa mga bisita ang init ng Mediterranean hospitality, isang karanasang nag-uugnay sa pagkain, kultura at pagsasalo-salo. At naniniwala rin sila na ang Clark ang tamang lugar para dalhin ang ganitong konsepto dahil sa patuloy na paglago nito bilang destinasyon para sa negosyo, turismo at lifestyle. Pero ang tunay na sikreto ng bawat putahe, nagsisimula ito sa kusina. Sa pangunguna ng isang chef mula sa Tunisia, sinisiguro ng kuskusi na nananatiling tapat ang bawat pagkain sa mga lasang kinagisnan sa Mediterranean. Mula sa mga authentic spices at ingredients na inaangkat mula sa iba't ibang bansa, hanggang sa maingat na halal preparation. Bawat detalye ay mahalaga upang maihatid ang isang tunay na Mediterranean experience. So we try always to applicate the dish that what we bought it from the countries with the same and exact recipe to be authentic and special. And of course, you cannot do something special if you didn't do it with love, if you didn't do it and you are happy. So of course, we try to make sure all our dishes to be special and authentic to save the flavor. Ito ay tungkol sa pagtuklas ng mga bagong lasa, pagkilala sa ibang kultura, at paglikha ng mga alaalang nabubuo sa bawat pagsasalo-salo. At habang patuloy na lumalawak ang mga pagkain at karanasang maaaring matuklasan sa Clark, patunay ito na hindi na kailangang tumawid pa ng karagatan upang maranasan ang mga lasa ng mundo. Minsan, nasa Clark lang pala ang iyong susunod na food adventure. Kaya kung ang hanap mo ay bagong dining experience, shopping for specialty finds, o kaya naman ay oras para sa wellness, baka nasa Clark na ang susunod mong weekend destination. Habang patuloy na dumarami ang mga bagong attraction sa Clark, mas lumalawak din ang mga pwedeng i-explore na mga puntahang siguradong inyong babalik-balikan. Ito po si Attorney Nicolette Henson
para sa CDC sa Bagong Pilipinas Ngayon. Abangan ang iba pang mga update at mga ipinagmamalaki ng Clark sa susunod na edisyon ng CDC sa Bagong Pilipinas. At dito na po nagtatapos ang ating programa sa araw na ito. Samahan ninyo kami ulit bukas para sa mahalagang talakayan at mabilis na aksyon ng pamahalaan. Mula sa Clark Development Corporation, ako po si Attorney Nicolette Henson. Ako naman po si Joshua Garcia para sa Bayan. Sama-sama tayo para sa isang Bagong Pilipinas Ngayon.